South Korea, Incheon, ay, Incheon Airport. So, dito po lang kami mag-stay. Dito open namin. Yan guys, so nag-relax muna ako kasi kapagod. May train pa pala dito. Papunta after yung sa QR code. So, meron pa sa immigration, mag-train pa. So, ngayon wala ako. Tsaka, almost 4 hours yung flight. Diretso na sa hotel. Yan. So yung price nito 16,000 won. 승객 여러분 안녕하십니까? 저희 근데 pag kinonvert nyo, mura pa rin yun. 승객 여러분께 진심 Oo. Guys, so mag-check-in na kami. So, Hotel SkyPark. Social pala. Guys, so, ito na. Hotel SkyPark. Excited ako. Excited. So, madilim. So, lalagay natin yung so, camping guys. Ay! Wow! Meron ako agad nakita. Camping guys. Nandito ka na. Taglit. Ang gamit namin. Stop mo. Guys, so, nakapasok na kami. So, nakita ko kagad may gusto kong barbecue. Ayan. So, yung parang sa Japan. Yung may tugtog to, di ba? Ayan, yung mga pinipindot. Tapos, ito yung gusto ko, oh. Bathtub. Di ba? Bathtub. Shower. Ano naman dito? Ay, ito pala yung window. So, dito na yung so, yung pagitan. Yan, Hotel SkyPark. Tapos, ito yung may dresser. Tapos yung flat screen. Ito, may nagustuhan na naman akong isa pa. Ito yung lagi kong gusto pag ano. Diba? Tuwang-tuwa pag may bathroom. Sana. Nagaya na. Yun na. So, tapos na yung room tour. Okay. So, gutom na kami, kain na kami. Gutom na, nanghihina na, wala nang energy. So, kakain na kami, pababa na kami. So, pasok na. So, siyempre, since nasa Korea tayo, Samgyeupsal. Hinintay pa namin order namin. So, pork neck and
Ano isa? Pork belly. Pork belly. Wait nyo guys. Mamaya, kain na kami. Yan guys, so dumating na yung mga side dish. Ayan yung side dish. Ayan. Tapos, ina nila yung vegetable. O diba, healthy. Yun muna. Mamaya na yung mga meat. Ayan na guys, so ito na yung order namin. Ayan na. Diba? Ayan. So, siyempre, yun na yung favorite ko. Ayan guys, so cut na yung mga ano. Na, wow, sarap. So, kain na tayo. So, yan pa yung ibusin namin. Dito pa, bago pa. So, kain tayo. So, yung nakain namin, isang 16,000 at isang 15,000. Total, 2,000. So, yun po mura na yun. Pero, guys, reminder lang, hindi ko unlimited. So, hindi na rin-refill din yung mga babies. Hindi unlimited yung mga food. So, isang set lang. 20,000 for one set. Samgyeupsal. Okay siya. Okay. Kain na. Kain na. Wow, sarap. Sarap. Oh. Okay. Ayan guys. So, galing na photographer ko, talagang nakaliyad siya. So, ayun, ito meron naman pala sa Philippines. Pero syempre, try natin kung ano yung different. So, coco. So, ito, mango smoothie and mango yakult. So, 5,400 won and 5,000 won. Ayan. So, try na natin. Okay. Painumin ko daw sabi. Sabi na. Hindi okay na eh. Cut. Yan. So, ano kaya itong umiilaw-ilaw na to? Yan. Tingnan natin. Yan. So, yan. Wish tree? Wish tree ba yan? Hindi ko alam.